Hi, this is your Yo-Yo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. And if you have any comment, just go to the comment section of my channel. And thank you very much. Come on, let's go. Let's bolt in. Nandito ako ngayon sa Holy Cross. Gawan ko ng special vlog ang mga naulila at para makikita rin sa kanilang mga relatives na buhay pa. Ito muna ngayon ang aking dadalawin ng aming kapitbahay na si Nololo or Rodolfo RCP at sa kanyang anak na si Jinbert. Ko sa akin ng mga uyuan Kerno Kaliyaw. Ako ngayon sa Roman Catholic Church at medyo kunti pa lang tao. Hanapin ko muna yung aking kuhan sa aking tatay at saka sa aking lolo. Nagaling na ako doon sa Kadama. Dito ngayon ako sa aking lolo o lola, ang tatay, aking uncle, Bill. Ginoo, hatagin Diyos yan po. Ini pas Danyiling pala, kuha na natin Danyiling Machiti. Dan, wala kay kandila Dan. Nabusan ako kandila. Hindi ako makadagot. Bunbox.
pag hindi makita ang mga lubong nga rin sa dakong cross, muna yung sa dakong cross magkita. Mao ni karon akong special edition sa akong pag-vlog kaning para sa mga tao nga dili makangari sa cemetery tungod sa pandemic. So this is your Yoyo Sam. See you on my next vlog and God bless us all and bye bye.